Good evening mga kapaparts. Good evening mga kapapart Luzon, kapapart Visayas, kapapart Mindanao. Dati kapuso, tapos naging kapamilya. Ngayon, kapaparts na. So may DIY na naman si kapaparts, no. So mira, pakitsura si paparts siya SL plan box made of concrete. So just watch kapaparts.这一次我真的睡着了。
这次我真的睡着了。So, daki gani no. O agara kay karga sa si Papart para yun.这一次我真的睡着了。Saksay atin mga kita patiki mga komeni man mandali ko nila man recover until such time di ba tayo din na pili siya di sumare sa trabaho. So Kapapart yakabay ano DIY van box manalita ko na sa gordo man recover ani nga mga diapo nila mga 1 month para presyo di race no kaya kita agwa para po nilili na subliyo para pwede pa rin mag-transport. So thank you kayo mga Kapapart. 这一次